Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa aking channel. Dito tayo sa saging ako. At ayun, may puso ng saging. Ayan, may naisip na akong menu. Ayun pang isa. Ayan. Dalawa na nakita ko. Ayan pa. Hindi pa pwede yan kasi kukuna ko pa yan ng anting sa chicks. Sige, magluto na tayo. Hiwain na natin yan. Luto na po ang ating sisig na puso ng saging. Yum, yum!